Anya sa Feel Good Morning! Alas 6:02 na, mga angkol at mga tiya, mga tita. Mahilig ka ba sa online dating apps? Ikaw, Tits, mahilig ka ba dyan? Hindi, nag-try ako pero hindi ako marunong. Tsaka kailangan ng time. Oo, sige, marami ba kayong time para maghanap ng date online? Online na ngayon. Yan ang antabayanan po mamaya sa ating Mga katas ng nakalipas. live drama po yan. Susunod na po. Kaya standby na tayo dyan, mga kaloyal, sa mga may pasok sa school, sa trabaho, mga nagmamaneho, amping, mga nagluluto. Nagpapainit ng makina. Ingat kayo ha, lalo na sa mga nasa karinderya ngayon, mga kumakain po dyan, angkol, may buta, mga nasa gasoline station. Morning! Morning! Mga nasa mobile patrol, mga kapulisan natin, mga bumbero. May buntag kaninyong hurot. Tuloy-tuloy lang sa pagtutok. 603 sa station number 1 sa mga sasakyan papunta sa tahanan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!